namin dito yung team owner, team manager ng Team Arellano. Yan, tinatawagan si boss for si Sir Greg Arellano. Tinatawagan po dito. Proceed muna kami dito, sir, dahil may mahalaga po tayong pag-uusapan. Tinatawagan na po si Speed Hunters, number 126. Ang Speed Hunters, ang numero 100 or the number 126, makakalaban ang Roland Ba, number 72. Sa mga kasimang mga kagalahan, pagkakas pa ay ating ng mga booth. Kung wala pa ka mo, nakahamin ka kada booth natin, mag-tagpula dito kaya para makahatag ka mo sa inyong level staff. Kinandan bago ka mo maghulog sa inyong staff, makahamin ka mo at least 5 station or 5 booths para qualify ka mo sa ating raffle draw. Ibalikan sa karera po natin mga kaibigan, may pagkalunood ng 7 horsepower category elimination rounds. At mga kaibigan, ang pakpakang hindi napapanood ay ang Speed Hunter laban sa team ng Roland Ba, number 72. Yan po yung binitawan natin. Alright mga kaibigan, kasalubong po tumatakbo yung ating hit number 9, Speed Hunters, 126 laban sa Roland Ba, number 72. Yan, live pa rin po tayo napapanood dito sa Villa, Iloilo City. At maraming salamat po sa lahat po naman nandito, sa mga viewers, sa mga kararating lamang kanina po mga kaibigan sa ating opening day ngayon. Kaninang umaga, yung 16 horsepower category, bago tayo nagpananghalian, ay natapos yung ating pong elimination rounds. At bukas, semi-finals ng ating pong mga 16 horsepower category. At bibigyan natin kung may pagbabago, no? Dahil dapat ay yung 7 horsepower category po yung una, but hindi po natapos yung pagkakapit ng sticker last night. Inuna po natin yung natapos na 16 horsepower kanina umaga. Kaya mga kaibigan, tayo pa rin po yung nanunood at napapanood po natin, nasa kasalukuyang karera, ito po dalawang Lourdes at ang team na naglalaban ng Speed Hunters 126 laban sa Roland Ba, number 72. The third Pioneer National Bucarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bucareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, Pioneer Pro, Teme, Iloilo Polaris, Iloilo Central Hardware, Super Agro, Iloilo City Hardware. Once again to our sponsors, thank you very much.
Kaya first match po natin sa bracket B natin, yung big number ng mga kaibigan ang Shin 71. Tinatawagan na po ang Shin number 71 at kalaro po niya or makakalaban ang Team Cebu number 92. At tinatawagan na rin po ang Blaze number 96 at Master 2 number 086. Kaya tinatawagan ang Shin 71, Team Cebu numero 94. At susundan po yan sa bracket B natin ang Heat number 11 ang Blaze number 96 laban sa Master 2 number 086. Yung Shin number 71 tinatawagan na po. Shin number 71, Team Cebu numero 94, doon na po sila. At yung Blaze number 96 at Monster 2 number 086, kaya na po yung susunod for Team number 11 at Team number 12 natin ang Tsunami number 1 or number 059. Makakanaroon po ang Salune or ano to pre? We would like to acknowledge the presence of our friends from the media. Philippine Daily Inquirer, Philippine Star, Malaya, ABS-CBN, and Bombo Radio. Eh, tinatawagan na po natin yung hinete ng Monster 2 number 086 sa Blaze number 096. Ganun po binabati natin at tinatawagan na natin yung player ng Tsunami number 059 at Salome number 070. Okay, Speed Hunter 126 laban sa team ng Roland Ba number 072. Yan po mga kaibigan yung naglalaban. Alright mga kaibigan, approaching na po sa ating start or sa ating final finishing arc. Okay, may nananga. At mga kaibigan, ang kaibigan natin for hit number 9, wala pong iba. The Speed Hunters po yung nanalo mga kaibigan na pangkang numero number 126 Speed Hunters para sa ating pong hit number 9. Congratulations to the winner for hit number 9, Speed Hunters number 126 and that hit number 9 mga kaibigan brought to you by Partner Foxy Tapak ng Matibay. Yan, maraming salamat sa lahat po naman natin dito at patuloy pa natin kita ng video 1. Okay sir, okay po. Well, mga kaibigan, number 1 tayo ng traffic natin. Ang
At siyempre, binabati po natin ng palitan ng panonood mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At siyempre sa mga viewers natin mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at mundo. Yan tayo po tayo ngayon nasa Facebook. Ilike lamang ang Facebook page ng Company Foxy. Hello po sa mga viewers natin. May mga nanonood tayo. Hindi na mga taga-Iloilo, mga Ilonggo nanonood. May mga kaibigan po tayo mga tune-in ngayon sa France or sa bansang France, sa Dubai. Hello sa mga taga-Dubai, sa mga taga-Kuwait at sa taga-Monaco. Magandang hapon po dyan. At sa mga Pilipino po natin mga tropa from USA, sa Hong Kong at sa mga kapangiter natin sa Laguna, India at Indonesia. Maraming salamat. At huwag po natin kalimutan mag-tune in din po tayo. Live na live po tayo napapakinggan mga kaibigan sa 837 ng Bumbo Radio at 5 p.m. Mamaya po pala, alas 5 ng hapon. Yan, live tayo sa 837 Bumbo Radio. Yan, maraming salamat sa mga nakalive po diyang nanonood mula sa iba't ibang sulok ng ating mundo. Yan, hindi lang po sa iba't ibang sulok ng ating bansa, iba naka-tune in ngayon. Maraming salamat sa mga Indiano at sa mga taga-USA natin mga tropa babes, sa mga taga-Hong Kong, sa Monaco, sa mga taga-Kuwait at Dubai at siyempre sa mga mga kaibigan natin mga Pilipino sa France. Maraming salamat. It is year 3 ng Padre Foxy. Was brought to you by Padre Foxy, ang nakasanayan ng tata ng matibay. The third Pioneer National Bancarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elasto Seal, Pioneer Pro, Temp A, Iloilo Polaris, Iloilo Central Hardware, Super Agro, Iloilo City Hardware. Once again to all our sponsors, maraming salamat po. At maraming salamat sa mga nababanggit po ng aming partner na sponsor para sumuporta o sa mga sumuport dito sa ating year 3 ng pabangkarera ng Pioneer. Maraming salamat. Siyempre sa mga boss po natin, sa mga hinetes, hindi matutuloy partner kung wala yung mga hinetes at yung mga big bosses po natin. Okay, maraming salamat sa lahat po ng mga sponsors natin at sa mga tumutulong at sa mga kaibigan po natin hindi na nakakatulong, nagpapasaway pa dyan. Mga kuya, bawal po yung mga outsider, lalo na yung mga bata dyan sa ating starting line. Mga palangga, laging tatandaan na ang osyosero, kamag-anak ng mga chismoso. No, kaya umayos po tayo dyan. Sa ating mga kasiman modera, kung masobra na kamukha lapit sa atong starting line, kundi nag-umpisa ang atong nga karera, magapalihog lang kami sa inyo tanan. Sa mga nagalantaw dira sa atong nga mga audience, palihog lang, medyo maisol kita para may space ang atong nga mga gakarera sa subong nga hapon. Kinalagi makita sa atong mga marshals ang nagakatabo dira. So madamong nga salamat kaping pa sa mga kabataan na nagapaligo man. Thank you. Pagkatapos dikitan, parang bagon na naman. Pioneer and Foxy, pangbilit ng kristal, tanso at bakal, pang-repair ng radiator, ang konsong radiator, patilyong silyong liporaro, yero ang parador, kamisita, silya, kama, pangka at marami pang iba. Pioneer and Foxy, paborito ng bayan. Ayos, no? Ayos ang ating DJ. Maraming salamat po dyan sa operator po natin ng sound system. At mga kaibigan, sa mga nanonood po sa kanilang Facebook or sa kanilang mga cellphone, sheet number 71. At tumatak po at nawala po ang kanyang kalabang team Cebu number 934. Yung mga race marshals po natin, mga kuya, kapag pwede po kami humingi
marshals doon, wala na pwedeng utusan kung ano po na yung pwede natin iutos dyan. Yung mga marshals, baka pwede, lapit-lapit po tayo. Nakikinumapit, walang sweldo. Joke lang. Yan, maraming salamat sa mga voluntaryo tumutulong sa ating pong pabangkarera. Yan, kung hindi tayo sa inyo, hindi po mabibilang ito yung itsura ng ating pong venue ngayong hapon. No, sa mga kaibigan po na kung nag-Facebook po dyan, magandang hapon na pa rin po tayong napapanood sa Facebook page po ng Founder Foxy. At checking lang po kayo at mamaya po 5 p.m. ang mga replay at syempre i-discuss din po sa Punto Radio ng ating Punto Radio na rin yung ating simula kami ng umaga. Alright, we're still watching the third year ng Founder Bangkarera National dito sa Dukia, City ng City of Iloilo at muli po, nagpapasalamat po kami sa lahat ng aming pong mga kasama dinong nag-i-enjoy ngayong hapon. Although na talagang matingkad at mainit ang panahon, pero hindi pa rin po umaalis. At ngayon, hindi umaalis sa unahan. Patuloy pong nakamalagpak at papasok na sa ating pong finish line ang Team Cebu number 94. Palakpak naman po dyan for Team ng Cebu. At Ayan, mga pangalawa. congratulations! Okay, congratulations. Bigyan ng jacket ko. Congratulations for Team ng Cebu. Ang ating hit number 9 partner at ang tunay din para sa ating partner. Online po dyan ngayon. Make sure to follow our official Facebook page. Hanapin niyo lang po Pioneer Epoxy. And also make sure to use our official hashtag Third Pioneer National Bangkarera. Dito yung patuloy po kumikilat mga kaibigan ng patuloy pong nagaganap sa mga matitinding bakbak ng ating ginagawas. Kasama ka ng mga pangunang binanda na binagbuhan para sa kasino at ikasabi ng Foxy ang kasanasyang ng motiba. Tapos pilitan, parang bagos na naman. Pioneer and Foxy, pagpinit ng kristal, tanso at bakal, pangrikan ng radyeto, pangod sa refrigerator, pagtiyong-tiyong liporaro, ito ang parador, kamisita silya kama, pagkakas maraming pang-iba. Pioneer and Foxy, Pioneer and Foxy, paborito ng bayan. Yan, Pioneer Foxy ang paborito ng bayan. Kaya muli ko magandang hapon sa mga viewers natin. Patuloy pa rin tayong inuulan ng mga viewers dito live sa Villa Monster 286, place number 96, yung naglalaro, hit number or ang ating pong hit number 11. Mga kaibigan for this 7 horsepower Jolly Cordic Intonation Rocks. Ang place number 96, nakakarap ang Monster 2 number 86. Ayan, sa mga participating teams po natin, makinig po ng mabuti para dire-diretso na po yung karera natin ngayong hapon. Because the first day, today is our eliminations round. Bukas po, semifinals natin, finals, at syempre, mawawala pa tayong awarding natin. Syempre, may mga pasurpresa pa kami sa inyong lahat, especially sa mga Ilonggo na nandito talaga mula nung umaga kanina at saka may bukas pa po tayo. Alright mga kaibigan, partner, yung Blaze or Monster 2 number 86 or Monster 2 numerong bangkang 86 ang nangunguna, yan po yung puti. At kung pangalawa po yung Blaze number 96, no? Hello ate, sa dalawa pong aking naglalakad dito sa harapan ko, magandang hapon mga ating maligayang panunood po. Blaze number 96, ang namamayang pag nangunguna ay ang Monster numero 2 or Monster 2 number 86. Yung mga naka-uniform dito, macho, partner, nakita mo sa harapan ko, mga naka-uniform na ka ng eskwelahan. Magandang hapon mga kuya. Yan, puting-puting ah. Monster 2 number 86. Yan mga kaibigan, posting number 2. Dito sa number 9% na elimination of ilang bulan sa si Pioneer Foxy.
ng matibay. Once again, tinatawagan na po ang tsunami. Number 59, Salome, number 70, yung ating next. At susunod po yan ang Bea, number 67, together with Boracay, number 79. At yung hit number 14, ang Bukoy Cave, number 50. Alaban po nila ang Team Cadiz po, hit number 14. Yung Team Cadiz 100. Nakakalaban ng Bukoy Cave, number 50. Yan po hit number 14 natin. Ibunin po, tinatawagan na po yung susunod. Yung Bea number 67, hit number 13. Boracay, laban po yan ang Boracay, number 79. At hit number 14 po ang Bukoy Cave, number 50. Kalaban niyo po ang Cadiz 100, hit number 14. At yung Cadiz 100 at yung ating hit number 15. Team Guillermo Gray, number 82 at Anthony Rose, number 67, hit number 15. Okay, approaching na po mga kaibigan sa ating finishing part. Congratulations! Master 2, halimaw din. Yan yung mga hineting halimaw, yung mga dala, master. Yan, no? Yan yung mga tinatawag natin master, yung Tagalog halimaw. Halimaw mga ginagawa, hindi katulad ng ibang makalang halimaw, pero walang ginagawa. No? Kaya talaga naman sa mga ilaan mo po dyan, kung may magandang nararamdaman nito, nararamdaman din na namin yan. Kaya ito na busog-busog ka na sa ating namin yung masarap na lounge. And don't forget our official hashtag, #third. Ito po yung first box ng mga kaibigan. Adventure number 128, Big Cebu number 92 at Jaguar number 99. Ayan mga kaibigan, yung tatlo, kanina ko yan, hindi talaga magkakasundo itong tatlo na to. No? Kanina, yung isa nagdudugo na, yung dalawa wala pa. Ngayon, yung dalawa tumakbo na, yung isa nagpaiwan pa. Pabega din eh. No? Yan mga kaibigan ng ating unang set po ito for Sun Horsepower category na kanina po medyo nilang pasan natin. Ang Adventure number 128, ang Jaguar number 92 at ang Jaguar number 99. Na, dito na. Dito na si Jaguar dahil tapos na po yung 1 hour. Dito na po natin nakakasama ang Jaguar number 99, Big Cebu number 92 at Adventure 128. Natin na pakitawag na na po for Sun Horsepower category. Number 1 ay number 29 laban sa ng Salome number 70. Kinakabagan ang Salome number 70. Paalala na po sa mga nanonood po na malapit sa starting area, please let's give an area to our Pampalolo. Sa starting line natin, please maisol kita gamay para sa aton mga competing teams. Madamong kita salamat. Kaya muli ko lang pinapag-usapan, mga kaibigan po natin,
mga Ilonggo na yung Ilonggo na yung magsalita ng partner ko pero hindi mo nakakaintindi, mga Tagalog yung kailangan nilang partner na. Inuulit to. Ano to? Kuha eh. Puro Tagalog. Yes. Again, please, let's give space to our racers this afternoon. And konting paalala lang po, don't forget po, bawal pong inumin dito sa ating area, bawal po maglasing, and hindi rin po pwede yung paninigarilyo kasi po, yung Iloilo City is 100% no smoking city. And syempre, let's take care of our beach. Atin po ito sa mga may mga itatapon dyan. Pakilagay lang po sa tamang lugar at huwag natin itapon kung saan lang. Maraming salamat po. Yan, mga kuya, yung isa po niya dyan, nakita natin. Kahit malayo tayo dyan, kuya, alam mo sa sarili mo na yung basura ko pinapos ng sangkang dyan. Maluwa ka ng mga kuya. Madami lang sa mga pagpili mo. Attention number 28, Team Cebu number 92 at Jaguar number 99. Di team ng Cebu, Cebu number 92 mga kaibigan, ang nakikita. Team ng Cebu yung unang nanguna at mga kaibigan sa yung nanguna sa ating set number 1 for hit number 1. Pero ito po pagkatapos po ito, dinabot tayo sa hit number 12 mga kaibigan for Sun Horsepower category elimination round. Abay iniwan yung dalawa. Malayo yung diferensya. Kung makikita po natin ang team ng Cebu number 94, Jaguar yung pumapangalawa at yung pumapangatlo yung Adventure number 128. Ulit natin papasalamat sa mga team manager, team owners at sa situation pinapakita ng talento mga hinidis dito. Maraming salamat mula sa puso po ng malaking puso ni Foxy, ang partner ni Foxy, ang nakasanayan ng tatak ng matibay. The third Pioneer Foxy National Bancarera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of the Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elasto Seal, and Pioneer Pro. Town A, Iloilo Polaris, Iloilo Central Hardware, Super Agro, and Iloilo City Hardware. Again, to all our sponsors, thank you very much. Alright, maraming salamat sa mga sponsors po natin. Paulit-ulit na pinapasalamatan at hindi po natin nagsasawaan yan. Dahil po wala po sila, wala rin tayo dito. Hindi ka magtigilog-tibon para sa pangatlong taong taunang pagmamakalala national ng Pioneer Epoxy. At muli po nagpapasalamat po tayo sa pangalawa ng Pioneer Epoxy na dahil sa kanila natuloy together with their mga sponsors na tumutulong at tumutulong kung sa mga pinagkinagan po for bilang po yung mga participants natin. Ito na po yung pinakabongga sa bongga. Napakaganda ng Pioneer Concept. Maraming salamat at napaka-bless po ng mga Ilonggo dahil dito sa Villa, Iloilo, nagaganap ang ating year 3 for the Bancarera National Trophy by Pioneer Foxy. Huli po ang kasanayan ng tatak ng matibay. Cebu! Partner Cebu, Cebu. Ang nakuli pa rin sa number 92 at pangalawa ang Jaguar number 99 at Adventure number 128. Mga partner, i-share ko lang sa ating mga kasimano dito, mga Ilonggo natin nanonood sa atin ngayon. Saka sumusuporta yung mga teams, participating teams. We started in 2016 with only 27 teams and 60 votes. Noong 2017 naman, 40 teams and 96 votes. Samantalang ngayong third year na natin, 58 teams and 155 votes. At masasabi na natin, ito na yung pinakamalaking Pioneer Epoxy National Bancarera. Kasi maraming salamat din tayo sa patuloy kong suporta
ng ating pong city government ng Iloilo. Maraming salamat to our Honorable beloved Mayor. Kaya po Honorable Jose Joe Espinosa III, kung hindi mo magkakamali partner, no? Maraming salamat kay Mayor. Yan, at syempre sa mga sponsor po natin at kung wala rin po yung mga Ilonggong nagpuno o nagpuno ng ating pong kapatigiran para manood ang mga hindi rin mas magiging kulay yung ating unang araw at unang araw pa lang ito partner. Adventure number 20 o 128, si Kuya namatayan na at mahalaga adventure na natin siya. Yan mga kapatigiran, patuloy pa rin po yung mga kaibigan, yan po yung nakapalod namin kalalarga lamang mula sa ating starting line. Sa mga hindi pa po nakakaikot, meron pa po tayong mga activity booth na pwede niyo pong puntahan kasi namimigay po kami ng mga papremyo sa mga masayang maglaro. At syempre, kapag nakapunta na po kayo sa 5 activity booth, meron po kayong chance na manalo sa ating paraffol. Alright mga kaibigan, Team Cebu! Yan, approaching na po sa ating starting or sa ating finishing arc. Congratulations kay fans sa team ng Cebu. Maraming salamat po sa taunan yung pakikilahok sa Pioneer Pangkarera National. Bella, number 67, kalaban ng Boracay, number 79. Proceed na po kayo sa ating starting line. Ibunin po, tinatawagan lang po natin ang Bella, number 67, Boracay, number 79. Naglalaro po mga kaibigan, nasa karera po tayo para sa traffic B natin for 7 horsepower category elimination rounds. Ang pagkakat sequence namin naka-code number 59. Nakakalaro po nila ang Salome number, nakakalaro niya ang Salome number 70. Kaya muli po tayo nakikiusap yung mga magulang o yung magandang bata. Agad, huwag natin pabayaan dyan, makapalgitang bangkang magluwag at mabudol yan. Ate, yung anak ko. Lagi kakatahan ng baka, masarap at madalit gawin yan. Pero mahirap kung ipa-repair yan, kaya dapat natin ingatan. Ayan, ganun sa mga kanay kay Patay Dulatit. Pagtita, please, uyato nato ng atong mga kabataan kaya para safe kita tanan. Huwag po tayo, ugaliin po natin yung laging alert, no? Yung alerto tayo laging partner. Huwag yung tipong sabi nila pag Pilipino, pag may nangyayari na, bago na din nagiging alerto. Hindi po tayo gano'n. Ipakita po natin na yung mga Pilipino alerto. Siyempre, dapat natin una, lagi yung seguridad ng bawat isang nadudoon at yung mga viewers, the same time, yung mga hinetes, at yung mga team owners, team manager, at syempre mga kasama po natin na from Pioneer Boxy. Dapat safe tayo lahat para masaya at maging successful talaga nang walang kahit anong distrasya at kaberya sa ating pong paliga ng pangkarera or pangkarera national year 3 ng Pioneer Boxy. Brought to you by Pioneer Boxy, ang nakasanayan ng tapak ng matibay. Number 67, laban sa team ng Boracay number 79. At yun, abay pa rin, dahil pa lang si Bea ay, ito parting siya na natatanong kay Bea number 67, no? Ito pa si Bea, ito may status ngayon. At may status niya, titignan natin kung may status itong Bea number 67. At umiikot pa rin ang Salome, laban po sa kubunan ng Tsunami number 59. Number 59, Tsunami, ang Salome number 70 ang nakakaharap. Bea number 67, Boracay number 79. Proceed na po sa ating starting point. At susunod yan ang Bukoy Gate number 50. Kalaban ng Cadiz Team 100. At
ang 15th hit natin ang Dre, number 52 at alright, mga kaibigan, Boracay, Vega, number 67, Boracay, number 79. Yan po yung pinaka. Yan yung tumatakbo na ngayon. Okay, ito pala mga kaibigan, hit number 14 yung binitawan. Ang Bukoy Cave number 50, laban sa Cadiz 100. Kaya relax lang yung mga supporters. Dahil baka magsigawan na kayo dyan at sinusuporta na sa nabanggit kong Bea at Boracay. Hindi nyo patim yan. Dahil yung binitawan po natin ay ang Cadiz 100 laban sa Bukoy Cave 50 or number 50 ang bangkang ginagamit. Tsunami, laban sa Salape, number 70 yung nasa unahan dahil apat na pong tumatakbo, no? Sa mga live pa rin po sa Lebanon, magandang hapon. Yung mga international viewers po natin sa Lebanon, magandang hapon po sa mga taga-Lebanon dyan. At sa mga taga-Palawan, sa ating mga kababayan, sa mga live po nanonood dyan, magandang hapon. At sa mga taga-Manila at sa mga iba-ibang kayo sa kayo nalulungan sa Saliwat sa mga kabataan na malapit sa atong competing area, malapit sa tubig, palihog lang, magpahigat na kamo para sa inyong safety. Saliwat, pinapangunagan natin ang inyong safety dire. So palihog lang sa mga nanay at tatay dire ang may mga kabataan. Please, tikunaan na yung mga kabataan kung hindi pagpabayan sa may tubig malapit sa atong competing area. Madamong salamat. Okay, thank you so much. Muli ito, paulit-ulit po yung mga bata, mga palangga. Huwag tayo dyan sa gilid ng ating pong palaruan dahil baka bigla po kayo matamaan or biglang matuwal yung mga bangkang pangkarera kayo mga bangka. Abay, magsisisi tayo sa huli. Abay, wala namang nagsisisi sa una. Kaya yung mga nanay po at mga tatay, kung alam mo delikado yung person ng mo, huwag na lang kayo yung mga ito na po agad. Alright mga kaibigan ng Salamen, pangalawa lamang nanalo po ang Tsunami number 59 for hit number 12 ng ating 7 horsepower category. At mamaya po ang Bea number 67, Boracay number 79, hindi pa po tumatakbo yun. At ang kasalubuyang kung napapanood ay ang Bukoy Cave number 50, Cadiz 100. Yan po yung tumatakbo. To the other competing teams, sa iba pong participating teams na nandyan malapit sa starting area, nakikiusap po kami, if pwede po, bigyan po natin ng space yung ating starting area. If hindi po kayo yung tatakbo or mag-race, kung hindi nyo pa po hit, please, bigyan po natin ng space yung ating mga racers or bangkareros. Maraming salamat po. Alright mga kaibigan, yung yellow boat po na nangunguna sa ating pong karera na papanood for 7 horsepower category. Labanan ang between Bukoy Cave 1, Bukoy Cave 50, laban sa Cadiz 100. At ang kasunod ang Bantud 45 number 2 laban sa team ng Langaw number 88. Yan po. Yung laban nila, partner. Intense partner. Kagaya na lang kung gaano kaganda yung weather natin today. Kaya magpasalamat po tayo na best po yung ating event today. At syempre, pinapasalamatan natin, partner, yung ating buong may kapal, no? Yes po, praise the Lord.
Thank you po. At syempre, this is just the first day of our eliminations round ng ating Pioneer Epoxy National Bangkarera. Meron pa po tayo bukas. Marami pong papremyong ipamimigay. Kaya kung hindi ka nakapanood ngayon, abay sa naman masasabi namin, mayroon pang bubukas. Laging tatandaan sa buhay, may bukas pa. Kaya may bukas pa na ano. Ang partner, mga kaibigan, ang partner, mga panabuhay at mga pumabuhay, yun po yung nagwagi sa labanan ng Cadiz Partner 100 sa laban ng Bukoy Cave 50. Cadiz 100 ang nanalo at iniwan ang Bukoy Cave 50. May sumabit sa boya. Partner, may sumabit, oh. Yan, hindi maiwasan. Pero ito po yung first time na may nakita tayo ngayong araw na sumabit for 7 horsepower category. Yan, pakicheck na lang po ng mga rescuer po natin kung anong nangyari kay Kuya na wala naman sana. Yan, importante, safe yung mga hinete natin dahil Yes. ayaw po natin may nasasaktan. Buti na lang meron silang suot-suot na life jacket. Kaya sa mga racers po natin, please do not forget, hindi po kayo makaka-race kung wala po yung life vest ninyo. Yan, dahil ayaw natin partner dito na may nasasaktan. Kaya binabati ko po yung mga katulad kong lalapin na walang nasasaktang mga babae. Talaga, Yan, mabuhay partner, po tayo. Ha? Oo. Nagpapaligaya lang kayo, kaya magpapaligaya din ako. Mamimigay ako ng papremyo, another possible winner for our raffle from Villa Arevalo, Iloilo City with the last 4 digits ng phone is 7134. Another possible winner is Alvin Belleza. Alvin Belleza, please claim your prize dito sa table ng hosts. Ganda ng prize mo. If you can claim your prize within 5 minutes, ipamimigay po namin ito sa iba. Pag nirescue na po yung nangunguna or yung hindi nahulog na hinete, automatic panalo na po yun. Alright mga kaibigan, titignan natin kung sino yan. Alright, sa mga live pa rin po, Team Boracay, mga kaibigan na talo dahil sumabit sa boy at nahulog ang hinete ng Team Bea, bangkang numero 67. Yan, sa mga viewers po natin, sa mga taga Boracay na dyan, at nakatune in yan sa kanilang mga Facebook or sa mga cellphones na nanonood, ang Team ng Boracay, nakakadami na dito. No? Parang wala pang hulog masyado yung team ng Boracay. Team ng Cebu, sa mga Cebuano dira na naka-live pong nanonood. Magandang hapon sa mga Cebuanos at mga Cebuanas. Magandang hapon po. Partner Owen, tuloy-tuloy pa rin ang ating mga booth na namimigay ng papremyo. Kaya sa mga hindi pa po nakapunta at nakakumpleto ng event passport ninyo, kumuha na po kayo ng ating event passport. Munting papel lang po yan with the logos of our participating booth. Magpunta lang po sa bawat booth. Pag naglaro kayo at nag-join sa mga activity nila, meron kayong stamp per booth. And mag-ipon po kayo ng 5 stamps and be able to join our raffle promo. And this is just again the first day of our 3rd Pioneer Epoxy National Bangkarera. Tomorrow will be our 2nd day for the semifinals and the finals, and of course the awarding for the 3rd Pioneer Epoxy National Bangkarera. Yan bukas natin makikita mga kaibigan at malalaman kung sino talaga yung mga kampiyon at mga karapat-dapat na humakot ng award dahil tumataginting na 1 million pesos ang ipamimigay ng Pioneer Epoxy Partner sa mga magwawag ngayong taon ngayong pangatlong taon sa ating ginagawang taunang pabangkarera ng Pioneer Epoxy, brought to you by Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tata na matibay. Tama, Partner Owen. Tama yung narinig ng lahat. Mahigit 1 million po yung pamimigay ng cash and prizes sa mga winners po natin.
Kaya tinatawagan na po ang Team Villera Gray, number 82, at ang Anthony Rose, number 77. Sila na po yung sasalang for hit number 15 ng ating 7 HP or 7 horsepower category. So sundan po niyan, ng Bangkod 45, number 52, makakalaban ang Nagulaw, number 58. Alright, here we go once again. Balik na naman po tayo sa ating 7 horsepower category. Ang hit number 15, Diego. Number 82 laban sa Anthony Rose, number 77. Okay mga kaibigan, ang Team Giliera or Giliera Gray number 82, bangkang ginagamit 16 horsepower category. Ang Anthony Rose number 77 naman po ang kanyang nakakaharap. Hindi pre, ito yung Panasonic number 15 na tapos yung Adulaw naman. Yang tumakbo ngayon. Sorry, klaro po natin sa mga live po nanonood sa kanila po mga cellphone. Hindi po pala, medyo nagkamali po tayo ng banggit dito. Hindi pala Team Giliera Gray ang naglalaban at Anthony Rose number 77. Bagkos yung naglalaro po or naglalaban ay ang Bansud 45 at Bansud 45 number 052 at kalaban po ay ang Nagulaw number 88. Yan po mga kaibigan na nagkakarera para sa ating hit number 16. Ayan, si partner Owen pupunta na ng starting area para masigurado na. Magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin. Mandami-dami pala sila partner. Sa mga 100 or thousands pong nanonood na live dito sa Villa, Iloilo City. Magandang hapon po sa inyo lahat. At sa lahat po ng mga kaibigan nating partner, yung mga pasaway dito, baka masapak ako dito dahil kanino ko pa kinukulit ito. Hindi, yayakapin ka nila kasi nga joke lang. lababol eh. Yung mga Yan. pagkaililo, lababol yan. Yan, Kasama ka maraming na dyan, salamat. partner. Sa mga nagmamahalan, sa mga dating walang girlfriend, hugot tayo partner, no? Sa mga walang girlfriend dyan, di ba yung single, hindi naman masakit, Nagpaparinig di ba? si partner na Owen, no? Oo. Isa lang masasabi ko, partner. Marunong ka ba, Pag- partner, magluto? Ha? Marunong ka ba magluto? Marunong pero lugaw. Kaya Mag-aral ka magandang pa hapon. magluto. Pag kayo'y napasagan, madaling remedyuhan. Pagkatapos tikitan, parang bagon na naman. Pioneer in boxing, pangdikit ng kristal, tanso at bakal, pang-repair ng radiator, ang bonso refrigerator, martilyong silyong pinipora, aroyero at parador, damisita, silya, kama, pangka at marami pang iba. Pioneer in boxing, paborito ng bayan. Ayan, partner, parang mas exciting dyan. Balik ka na dyan. Punta ka dito, masaya dito. Alam ko dito. Enjoy mo dyan. Alright mga kaibigan, hindi po natutunghayan yung ating pong year 3 ng Fire Bancarera National dito po sa Villa Iloilo. At nandito na po tayo sa ating starting line. Maraming salamat sa mga nanonood po dito. Magandang hapon po mga kuya. Maganda pala manood dito partner, kaya maraming tao dito. Oo, mapipil mo talaga yung, yung mga racers dyan. Partner, another possible winner muna sa ating raffle draw. This time from Arevalo. Angel May Mationg. Okay. Partner, Bansud laban sa Nadulaw.
Pero sila hindi na natin makita, mukhang nadula na. No, nadulaw number 88, approaching na po sa ating pong finishing arc. At syempre, itong hit number 16, hatid po sa atin ang partner, Bangkarera National. Syempre, year 3 dito sa ating Villa Iloilo. Maraming salamat sa partner ni Boxy, ang nakasanay ng tatak ng matibay. Congratulations sa team Nadulaw. Mula ito sa kupunan ng Black Manta, partner. Sa ulit, partner, yung possible winner natin, Angel May Mationg from Arevalo with mobile number 487. Okay, Four, partner Anthony ayan. Rose po yung naglalaban ngayon, yung kalabas na po dito sa ating starting line. Ang Anthony Rose number 77 laban sa team Gilera Gray number 82. At titignan natin dahil kalalis pa lamang po dito sa ating starting line. Okay, muli po, nagpapasalamat po tayo kay Sir Bimbo. Tinatawagan na po natin yung Princess laban sa team ng Bruces number 061. Yan, G. Brosis laban sa Princess number 55. G. Brosis number 61. Princess number 055. Tinatawagan po dito for hit number 17. Okay, sana po yung G. Broses number 61 at Princess number 055. Okay, pakilagay na po dito mga kuya. At prepare na rin po ang Psyche number 8 at Anthony Rose number 3. Yan po yung susunod. At 100 moves, 107 laban sa Ronald Ba, 73. At yun mga kaibigan, may magandang balita na dahil may namatayan na. Ang partner, yung isang hinete natin or isang bangka ay namatay para sa bakbakan nitong Team Gilera Gray number 82 and Anthony Rose number 77. Hindi pa natin matrace dito partner kung sino pa yung natitirang tumatakbo. Yan, tinatawagan na po natin yung Anthony Rose number 75 at Psyche number 08 para po sa ating pong hit number 18. Ayan, partner, habang naghahanda yung next natin, we would like to thank our sponsors for making the third Pioneer Boxing National Bangkarera possible. Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bangkareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elastoseal, Pioneer Pro, SEM-A, Iloilo Polaris, Iloilo Central Hardware, Super Agro, Iloilo City Hardware. Once again to all our sponsors, maraming salamat po sa inyong lahat. Alright mga kaibigan, balik tayo partner. Ito pong hit number 17. Mapapanood na po natin at mamaya-maya po ilalargad. Kasama pa rin po natin, live na live. At hindi nagsasawang taong-taong nagpapainit. Sir Bimbo, magandang hapon sir! Yan, gwapong-gwapo pa rin si Sir Bimbo. Ang nakakainit lang kay Sir Bimbo partner, sa ganitong init ng panahon, maitim siya ngayon. Pero after ng 3 days, maputi siya ulit. No, pero hindi katulad ko, maitim na yan hanggang sa susunod na panahon, maitim pa rin. Sa mga kaibigan natin, mga putis Amerikano, magandang hapon. At maganda namang hapon sa mga kaibigan natin, mga katulad kong putis Anino. Ibig sabihin, maitim tayo. Grabe naman, Ha? partner, yan nga yung habol ng mga magaganda. Maganda sa hapon sa mga hinetis po natin, sa mga gwapong marshals natin. Buhay pa ba? Mga marshals, kaway-kaway! Ay, mukhang kulang na si Merienda. Kailangan ng Javi mga marshals, buhay na buhay pa ba tayo? Kaway-kaway naman dyan! Wala talaga. Wala talaga, partner. Kailangan siguro, partner, sayawan mo dyan. Ay, patay tayo dyan. Oo. Unahan mo, partner. Ay, sumasayaw na ako dito, partner. Yung mga taga-saan ka? Taga-saan ka? Ikaw yung dapat eh. Ayaw ko. Partner, away!
Yung mga tipong panandali ang kasayahan, pero habang buhay nakahihiyan. Ito No? naman, wag Live naman. tayo ha. Oo, Live tayo yan, napapanood sa Facebook page po ng Partner Epoxy. Kaya yung mga kaibigan po natin, pag yung camera po ay napunta sa inyo, yan po yung drone mga kaibigan, yung nasa ere. Yan, huwag niyo pong patuhin yan. Says number 061. Tatlo sana to, partner, pero dalawa sila. Dalawa silang namatayan. Number 08. Says number 061. Tatlo sana to, partner, pero dalawa sila. Dalawa silang namatayan. Sa mga partner, sa mga nakikita natin mga mag-boyfriend, girlfriend dyan, binabati natin na magandang hapon. Maligayang pag-debate habang nanonood ng Pangkarera National. Pwede pa silang sumali sa ating paraffol. Kailangan lang nila ng event passport. Libreng papel po yan. Magpa-stop pag ikaw'y pumunta sa mga booth natin at may mga papremyo. Siyempre, maiuwi nila ng libre, walang bayad po dahil ito po ay para sa inyong lahat. Hatid po yan sa atin ng Pioneer Epoxy. Ang nakasanayan ng tatak na matibay. Alright, once again, titingnan natin kung itong pangalawang bitaw ni Sir Dipo para sa dalawang Jimenez ay maganda na ang magiging result. Alright mga kaibigan, ito po ang hit number 17, namatay pa rin partner. Namatay pa rin ang G-Broses number 061. Tinatawagan na po natin ang Psyche number 08 laban sa team ng Anthony Rose number 75. Tinatawagan na po ang Psyche number 08, Anthony Rose number 75. And coming up next after that race, hit number 18, number 19 hit naman po tayo. Ang 100 moves, 107 ang numero, makakalaban ng Roland Band number 73. Proceed na po dito yung mga bangka. Yung team ng Gray, nakikita natin dito. Baka pwede, pakitabi na dito kuya. Yung Psyche number 08, Anthony Rose number 75. Yung hit number 19, 100 moves, 107 ang bangkang numero. At Roland Band number 73. Ito po para sa ating 7 horsepower category elimination round sa ating unang araw ng prestigiosong National Year 3 Pioneer Epoxy Pangkarera National dito sa Villa City of Iloilo. Okay ka lang Tama, partner? yes, tama partner. Yung mic ko nagmamagic na naman. Okay, nandito po tayo ngayon sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Binabati po tayo at salamatan yung mga barangay officials natin dito sa Barangay Santo Niño Sur. Alright, Princess laban sa team ng G-Process. Maganda yung bitaw partner, pantay pa lamang po sila. Makalampas ang ating boya number 1. Pero mukhang nauuna yung sa kaliwa at yung nasa kaliwa mga kaibigan, yan po ang G-Process number 061. So tinatawagan na po ang Psyche number 08, Anthony Rose. Yung Versatile Marching Band. Okay, tinatawagan po natin yung babalikan natin hit number 5 ng ating 7 horsepower category, ang place number 95. Makakalaban ang Hagupit numero 66. Yan ba yung Hagupit, kuya? Yung team ng Hagupit, tinatawagan na po dito. Kayo na po yung binalikan natin. Makakalaro nyo yung nakaready ng number 95 na Team Blaze. Blaze number 95, Hagupit number 66. Yan po yung mapapanood natin a few moments from now. Yan po hit number 5 para sa ating 7 horsepower category bracket A. At pagkatapos po niyan, mag-release po tayo sa bracket B natin kung saan mapapanood po natin. Tinatawagan na rin at mag-prepare na ang Psyche. Psyche number 08, Anthony Rose number 75. Muli po, magandang hapon sa lahat po ng nanunood at sa mga nakikinig or sa mga nakikinig lamang po dyan sa labas sa highway po natin. Magandang hapon at inyo pong kasalukuyang naririnig ang team ARC. At sa ating pong pinapanood, isa na lamang pong tumatakbo
para sa ating Bracket B kung saan naghahabulan ang Princess number 055 at G-Process number 061. Pero ang natitira na lamang sa ating labanan, nangungunat nag-iisa ang Maiuwi. And syempre, meron kayong chance manalo sa ating raffle promo. yan, nanalo ka na, nakapanood ka na ng National Bank Carrera Year 3 ng Pioneer Reform Team, may pwede ka pang iuwi sa inyong tahanan. Kaya sa mga kuya natin na nagpapalamig ng ulo, inaaway ng asawa, sumali kayo sa mga papremyo, mga drawlags po natin ginagawa dyan para pag-uwi nyo, hindi nagalit yung mga asawa nyo. Di ba? Yan, ganun lang yan. Sabi nga po nila partner, totoo ba yung kasabihan na yung ayon sa pag-aaral, yung halik daw ay nakakatanggal ng galit? Depende Totoo ba partner yan? kung sino yung bibigay sa'yo. Lalo na sa mag-asawa. Isang masasabi ko ayon sa pag-aaral, yung halik daw po ay nakakatanggal ng galit ng asawa. So, kaya mga mister, pag kayo ay inaaway ng mga misis nyo, halikan nyo para matanggal yung galit niya. Basta siguraduhin lang po natin wala tayong ginawang kasalanan sa ating Yan, hindi mga magagalit sa inyong yan. mga asawa. At syempre paalala po, bawal po yung pag-inom or paglalasing dito sa ating venue ngayong hapon, and bawal din po yung paninigarilyo, especially sa ating mga participating teams all over the Philippines. I know sa inyo po baka pwede po sigarilyo, pero sa amin dito sa Iloilo City, 100% na po, bawal na po talaga yung smoking. So, kung mahuhuli po kayo, may multa po, 5,000 agad. So, wag na lang po kayo magsigarilyo, mag-swimming Huwag na lang po manigarilyo. kayo. Ang mahal-mahal ng Yossi, tapos nahihiligan Kupit, samantalang nangungunang kulay pula ang place number place mga kaibigan para may pag-aaral yung halik na nakakatanggalit ng galit rather. Pero wag lang masyadong halik, huli yung halik, minsan pag sobra nakakatanggal din ng damit, diba? Partner, yung mas mainam na paraan para mag-peace kayo ng asawa mo pag galit siya, bigyan mo ng masarap na pagkain. Yan. Kaya kung medyo nagka-LQ kayo ni misis mo, dalhan mo ng masarap na pagkain mula dito sa Iloilo City para panigurado. City of Love, Iloilo. At sa mga Ilonggos dito, magandang hapon. Uli po, tinatawag po natin yung 100 or 100 moves. Number 127, makakalaban ang Roland Ba na makakalaban ay number 73. 100 moves, 107, Roland Ba number 73, proceed na po dito, hit number 19, pagkatapos ng cycle number 08 at Anthony Rose number 75, kayo na po yung magraratratan for 7 horsepower category, last and final hit ng ating bracket B. At pagkatapos ng partner, may bracket C pa tayo dahil marami pong larga. 21 yung ating 16 horsepower kanina. But ngayon po sa 7 horsepower natin ay nadagdagan ng isang partner at may 22 hits po tayo na mapapanood pa. Or after this, from number 19 hit, mayroon pa po tayong tatlong dapat abangan. Tama, partner niyan. After niyan, may isa pa tayong category. Ano nga yun? Yung ano partner, medyo nawawala ako, kinakausap ako ng gwapong katabi ko dito. Ay talaga, sige partner, go lang. Ano po yung next natin na category pagkatapos sa ating 7 Yung HP? ASD, yung angat sa dagat. So sa mga owner po ng angat sa dagat, yung mga hinetes, prepare po yung inyong mga bangkang pangkarera for ASD category. At syempre, yung ASD partner, yun po yung mga araw-araw na ginagamit ng ating pong mga fisher folks or yung mga fishermen na araw-araw pong nakakatulong sa kanilang kabuhayan. Dahil Ayan. ginagamit sa araw-araw pong pangingisda. Ang galing. Yan po yung next category natin. Tatlo na lang for our 7 HP or 7 horsepower category. Next is ASD. So sa mga participating teams under the category ASD, mag-prepare na po tayo, handa na po tayo para pag tayo na po sa next category, dire-diretso na yung karera natin ngayong hapong ito. Pag kayo'y namasagan, madaling remedyuhan. Pagkatapos bigwitan, parang bago na naman. Payo
tinatawagan na po dito yung 100 moves 107 at Roland ba number 73. Maganda po kasi kung dito na tayo nakasalansan para dire-diretso na yung pagbibitaw natin. Yung para pag-clap ni Sir Vivo, dire-diretso na po tayo. No? Go partner. Pwede po makiusap partner. Yan. Okay, pasok partner. Yes! May marching band tayo, versatile. Nagpe-play ngayon, pero makinig na po yung mga participating teams. Mag-a-announce na po si Partner Owen ng lineup natin para lumapit na kayo medyo dito sa starting line natin para dire-diretso na yung karera natin ngayong araw for the eliminations round. Lahat po na mga hindi pa tumatakbong 7 horsepower category, baka pwede, alam niyo na pong hindi pa kayo tumatakbo, nakilapit na po dito yung mga bangka kuya. Yan, wag na po tayo magpatawag pa. Yan tipong pag tinawag bago pupunta dito, dapat dito na nakaredy na para diretso po yung mga pagbibitaw natin. Alright mga kaibigan, napapanood niyo po ang Star Key. Itong naka-lavender mga kaibigan or partner, yung kulay violet. Itong sidekick number 08, ang Anthony Rose number 75 po yung nasa kanan. Okay, tinatawagan na po ang Roland ba number 73 pasok at yung 100 moves number 107. Moves or 100 moves 107 at may nanalo na sa ating pong bakbakan mga kaibigan between Blaze at ang kupunan ng kanyang nakalaban ng Blaze na binalikan po natin ang hagupit numero 66 pero yung hagupit ay hinagupit Blaze kaya ang Blaze number 095 po ang naglagay sa hit number 5. Lahat na mga hindi pa tumatakbong 7 horsepower, punta na po dito mga kuya. Sana po yung 100 moves. Baka mag 100 o 1 moves na tayo dito, wala pa yung 100 moves. Dito na kuya, ito na po. Ito na po yung 100 moves kuya. Ito? 100 moves kasi may 100 colors din partner. Makulay yung bangka ng 100 moves. Oo, ganda. Partner, chine-check lang namin lahat ng mga winners natin para sa ating paraffle. And tuloy-tuloy po yan sa mga hindi pa po nakapag-ikot sa ating mga booth. Lapit na po kayo kasi may paraffle po tayo all throughout the day. Kung gusto ninyong sumali para manalo ng ating magagandang papremyo, punta na po kayo sa ating mga booth. Sa left side ng stage natin, kumuha po kayo ng event passport. Maliit po itong parang ticket na kung saan isa-stamp yung mga stickers nyo and then bisitahan ng iba't ibang booth para makakuha kayo ng raffle stub. Dapat po mag-ipon po kayo ng 5 stamps para join po sa ating paraffle. Okay, maraming salamat partner. At tinatawagan na po natin 069, makakalaban ng Tsunami number 058. At tinatawagan na rin po ang Team Cebu number 93, makakalaban po ang Irish number 56. Yung Rush Up number 84 versus Phoenix number 81, Monster number 87, G-Process number 62. At ang tinatawagan na po ang Boracay number 78, ang Team Cebu number 91, Toto Renz number 69, Tsunami number 58, ang team ng JRS number 93, Ira number 56, Rush Up number 84, ang Phoenix number 81, ang Monster number 87, G-Process number 62, Aquarius number 51,
At makakalaban niyo po, or makakalaban niya mga kaibigan, ang ay Abaw, number 90. Yan mga kaibigan, tinatawagan na ang Aquaris number 51, makakalaban ang bangkang numerong 90, ang Ay Abaw. At yung last hit natin, partner, ang Saint Rafael, laban po sa team ng Roland Ba number 74. So sa lahat pong nabanggit or kung narinig niyo po yung mga bangka agad, pakilagay po agad dito para dire-diretso na tayo mga kuya. Hirap pa ulit-ulit partner, no? Parang sa relasyon, pag laging paulit-ulit kang niloloko ng boyfriend or girlfriend mo. Tama ba ako? Hindi naman to lokohan eh. Hindi lang lokohan. siguro narinig. Oh. Kasi ang daming distraction. Oo. Yan, sa mga nagdi-distract po dyan. Okay! Ito na po mga kaibigan, 100 moves mula sa kaliwa at Roland Ba number 73 yung nasa kanan. At medyo nakikita natin Roland Ba number 73 ay nahihirapan sa kanyang pag-arangkada mula sa ating starting area, partner. Yan mga kaibigan, once again, good afternoon sa mga kaibigan po natin na nanonood sa kanila po mga cellphone through Facebook page po ng Pioneer Epoxy. Magandang hapon at welcome po kayo sa ating pong Bangkarero Year 3 Pioneer Epoxy Bangkarero National sa Villa City of Iloilo, ang City of Love. Maraming salamat sa mga Ilonggos na mga nanonood dito. At yan, finally, nakapasok na sa ating arc para sa kanyang pagkapanalo. Itong lavender ang kulay ng bangka, ang Psyche number 08. Ayan, partner, marami nagtatanong dito, ano po ba yung mga susunod na hits natin? Kasi medyo hindi nila narinig daw. Yung susunod na kategorya natin, yun ba? Yes, partner. Ayan, yung susunod na kategorya natin, yung ASD, yung angat sa dagat category. Yan, angat sa dagat category. Lahat po ng mga angat sa dagat, pakibaba na rin po yung mga bangka nyo dahil pagkatapos po ng mga ilang takbo na lamang ng 7 horsepower natin, kayo na po sasalang. At the same time, mag-ready na rin po yung mga paddler natin para sa ating paddle boat category. After po yan, ng ating ASD or angat sa dagat category. In this 4 categories ng ating Year 3 Pioneer Epoxy Bangkarero National Year 3 din sa Villa Iloilo, brought to you by Pioneer Epoxy, ang nakasalanang tatak ng matibay. Kayo rin ang basagan, madaling reviewhan, pagkatapos dikitan, parang bago na naman. Pioneer Epoxy, pangdikit ng kristal, tanso at bakal, pang-repair ng radyeto, tambot sa refrigerator, martilyok, silyok, pinipora, aroyero, aparador, damisita, silya, kamabang at marami pang iba. Pioneer Epoxy, paborito ng bayan. Ayan, partner, yung narinig natin bago lang, ang ating hymn, ang ating jingle. Ay yes, yung medic po natin nandun po sa side. Ayan. Kaya sa mga nangangailangan ng medical assistance po, nandito po yung Iloilo City Emergency Responders na ready po mag-serve sa inyo kung may mga kailangan kayo, kung may mga sugat kayo or medyo nahihilo po. Ayan. Punta lang po kayo dito malapit sa ating stage. Pasok lang po. Yung raffle po natin, bukas po ito sa lahat na nandito ngayon sa ating 3rd Pioneer Epoxy National Bangkarera. Basta nandito ka po, go lang. Pumunta lang sa mga booth natin, mag-ipon ng 5 stamp. Pag may 5 stamp na po, qualified na po kayo na mag-join sa ating paraffle. Marami po kaming prizes
na pinamimigay. Marami na pong winners na naka-receive ng isang bag ng Pioneer Epoxy. Ayan. Magagamit at magagamit niyan sa pang-araw-araw po. Maraming salamat po, Pioneer Epoxy. Okay, mga kaibigan, nasa ating pong starting point na ang team ng Cebu laban sa Boracay para sa ating bracket sinato partner. Ito po ay para sa ating 7 horsepower category pa rin ngayong hapon. At ito po mga kaibigan ay sa ating pong elimination round for 7 horsepower category. Sa mga kaibigan po nating lahat na nanonood dyan, magandang hapon po at napakasaya po dito sa Villa Iloilo. Okay, mga kaibigan, Team Cebu, mga kalaban ng Boracay, Team Boracay number 78, Team Cebu number 91, at muli po inuulit natin, tinatawagan ng Toto Renz number 69 at Tsunami number 58 na susunod, at susunod din po yan, susundan po yan, runner, ng JRS number 93 against Ira number 56 at susunod din po doon ang Rush Up number 84 against Phoenix number 81 at susunod din po ang Monster 87 kalaban ang G Broses number 62 at yung ating pong pangatlo sa huli ang Aquarius number 51 laban sa team ng ay Abaw number 90 at yung ating pong second to the last ang Saint Rafael laban sa Roland Ba number 74 at ang ating huli pero magpapakita ang gilas ng 7 horsepower category ng Anthony Rose 1-0-80 at mga kalaban po ang Reloaded number 098. Yan po yung mga tatakbo. Kaya sa mga nabanggit po mga hinetes at mga bangka, pakilagay na po agad dito para dire-diretso na tayo. Kiko Torrens, number 69, tinatawagan. Dito na po ang Tsunami, number 58. Okay ka lang dyan, partner? Kamusta dyan? Anong balita? Yes, partner, sa mga nangangailangan ulit ng tulong, medical assistance, kung may sugat po tayo dahil po sa karera or nahihilo po, lumapit lang po tayo dito sa ating Iloilo City emergency responders na ready pong mag-serve sa inyo at gamutin yung mga maliliit yung sugat. Pero yung sugat sa puso, si partner Owen yung makakasagot dyan. Patay tayo dyan. Yan, Tuto Renz, number 69. Yung Tuto Renz po, tinatawagan ka na, diin ka na Tuto. Tuto Renz, pakibilisan naman po. Tuto Renz, number 69. Baka pwede, proceed na po dito. Yan, Yes. Tsunami, dito na. Yes. Partner, dito na yung Tsunami. Yung Tuto Renz na lang ng Tuto Renz number 69 na lang for 7 horsepower yung wala pa. Toto Ren, saan ka na ba? Tuto Renz, Oo, Toto. kung saan ka man magparamdam ka kahit anino or hangin lang. Magandang hapon sa lahat po na mga nag-enjoy. Magandang hapon po. At ako pa rin po si Kuya Owen, ang Palaboy from province of Palawan. At sa mga nakatune in po dyan sa amin lalawigan ng Palawan, sa mga taga El Nido, magandang hapon po sa inyo. Ay, bongga. Kayo po ay nanonood dito sa 3rd Pioneer Epoxy National Bank Carrera. Dito live na live sa Barangay Santo Niño Sur sa Arevalo, Iloilo City. At syempre, ito edit sa atin ang Pioneer Epoxy, ang nakasanay ng tatak ng matibay. Eh, may dalawang gwapo kong kasama dito, kaharap ko partner. Sabi niya, ang ganda-ganda daw ng partner ko. Ay, talaga? Nakita ka dyan, na-starstruck sila sa'yo. Ito naman, Oo, hindi na lang tayo sabi ng magkasama bata, dito no? eh. Anong masasabi mo palang doon sa partner ko? Bata pa yan, ilongguhin mo. Maganda. Oh, maganda daw. Wow! Never nagsisinungaling yung bata, ah. Oo nga. Pero pagkasama mo, ewan ko. Yung mga gwapo natin, mga marshals, buhay pa ba tayo? Kaway-kaway naman dyan, mga kuyang marshals! Mga batay, mga marshals natin eh, no? Oo. Walang mga sabit. Kaya sa mga ano dyan, ha? Sa Partner. mga pasabit, ingat kayo sa mga binata. Baka ikaw na yung kumarera dyan mamaya, ha? Hindi. Oo, hindi Hindi ako na yun marunong abot yan. yung yung wireless mo.
Kaya kong sumakay ng bangka pero never ako tumatakbo nakasama yung bangka. Kala ko kasama yung mic. Oo. Yan. Okay! Tapos na ang laban. Yeah. Congratulations! Bigyan ng jacket yan. Dahil nanalo ito mga kaibigan for bracket din natin ang ating huling hit. Ang pagkakagiging 100 moves 107 laban sa Roland Van number 73. At yung nanalo partner, sa kanyang mga moves 100 moves ang nanalo for hit number 19. Ito partner, yung dalawang mga bangkang talagang kinabot ng ating pong kabarera. Yung nasa pagkakas sa Patayo. Yung una, yung papunta na po sa malapit na sa pangalawang boya. Hindi po nakapanood mga kaibigan ng karera ng Cebu, numero 90, numero 92. At team ng Cebu, yan ang kalaban niya ay ang team ng Boracay. Ito po yung hit number 1 natin para sa bracket C, mga kaibigan or partner. Boracay number 78, Cebu number 91. Yan, pareho pong kaibigan. Yan, medyo may hirapan tayo Grace dahil may kalayuan tayo kung saan nagaganap ang alam po patuloy pong pakbakan for hit number 1 ng bracket C. Pero ito po yung yung marami-rami na kasi from 1, ito na po yung nakita mo ba? Ang galing ng hugot! Grabe yung labanan na to. Intense! Iba yan partner, from Team Cebu at Boracay ang naglalaban. At ang nangunguna mga kaibigan ay mula sa kapitbahay lang natin, Cebu. At nakakaharap or sumusunod ang team ng Boracay. Iyan na mga kaibigan, magandang karera pa rin. Sa lahat po ng mga nanonood dito, pagking trivia, partner, yung Team Cebu at Boracay, yung mga dekalidad ng mga hinetes at mga bangkang lumalaban yan. Kaya pag Cebu at Boracay ang naglaban, talagang makikita mo yung kalidad ng mga makina at yung kalidad at mga talento ng mga hinetes nakasakay sa kanilang mga bangkang pangkarera for 7 HP or 7 horsepower category. Kaya pala intense na intense yung dalawang yan. Pero gusto ko makita kung sino talaga yung aabot dito sa finish line natin, finish arc natin. O yan. Kaya partner, yung mga friend mo na walang boyfriend dyan, pag nagmahal, dapat hinete ha. Dahil yung hinete, yung iniiwan yung kalaban, hindi yung totoong minamahal. Hindi ba yung host Yan. dapat? Wala pa akong kinalaman dyan. Magandang hapon once again, live pa rin po kayo nabiroon ng bracket C, mga kaibigan ng ating 7 horsepower category, kung saan patuloy po naglaban ng Boracay laban sa team ng Cebu. Ang team ng Cebu, ang kalapit bayan po natin or probinsya, yung patuloy pong nangunguna para sa ating hit number 20. Ito yung ating hit number 1 for bracket C, 7 horsepower category. Marami pang partner, marami pa tayo partner na dapat abangan, no? Yes, partner, konti-konti na lang and we move on to our next category, ASD and paddle. Tama ba, partner? Ayan, tama partner. Yung mga tisagwan, mapapanood natin mamaya mga kaibigan pagkatapos po ng ating ASD Angat sa Dagat category. Ayan nga, makakaabot pa kaya? Makakahabol pa kaya? Mahahabol pa kaya? Malaki ang diferensya between Cebu and Boracay. Cebu patuloy pa rin pong nasa unahan. Ang puti at pulahang pintura patuloy pa rin nangunguna. Muli po tayo nagpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay at sumusuporta sa Year 3 ng Partner Bacarena National Trophy by Partner Moxie, ang nakasanay ng tatak ng matibay. Ayan na, partner! Naghahabulan na talaga sila. Sino kaya? Mag-iiba pa kaya? Yan, minsan, yung mga PCG po natin, sir, baka pwede ba excuse po dyan? Urong-urong lang tayo konti, sir. Ayan. Yan, yung mga skewer po natin, baka pwede pa-adjust lang po tayo ng konti. Maraming pong salamat. At yan, partner, makikita po natin talagang angat talaga, no? Umaangat sa dagat itong mga Ayan riders na! natin. Ayan na, partner! Yan na! Congratulations, Team ng Cebu!
At team ng Cebu mga kaibigan, hit number 20 at hit number 1 para sa ating 7 horsepower category bracket C. Ang may-ari niya siyempre si Pads. Congratulations kay Pads. Isang magandang labanan yung pinakala sa atin between Boracay and team ng Cebu at medyo inalat ang team ng Boracay at nagwagi po for hit number 20 ng ating 7 horsepower category elimination rounds ngayon pong hapon. AST, yung mga may-ari po, yung mga hindi pa po nakakapagparehistro ng AST category, makipag-ugnayan po kayo kay Sir Joseph Camon. Okay, mga kaibigan, nag-partner total ranks. Number 69, dapat po sila ang number 58. Okay, kuya. Diretso na yun, sir, team. Diretso na po yan dahil pangatlong beses na pong ito na po yung pangatlo, no? Dalawang beses na namatayan kanina. At tinatawagin na po sa ating starting area ang IRA number 56 at yung team ng Rush Up number 84. Rush Up number 84 against IRA number 56, yung ating hit number 22 at number 23 rather. JRS laban sa IRA number 56. Medyo nagkamali lang po tayo ng basa dito. Magkadikit eh. Sorry. Okay lang yan, partner. Ganyan talaga. Pag live. Yes. No, pag nangiinitan, ganyan partner, nakakatuyo ng utok. No? Papadalan kita, partner, ng ano dyan, ng Taga drink. payong, wag na. Hindi tagapayong. Drinks lang. Hindi okay po. Meron na ako dito, ma'am. Marami na ba? Meron po. Sige, okay. Okay, maraming salamat sa lahat po ng mga nagkikiter po sa amin, sa mga bibigay sa ating mga hinete. IRA number 56 laban sa JRS partner, hit number 22 ang ating pong natutunghayan or matutunghayan. IRA number 56, sana po yung IRA. Once again, the team ng IRA. IRA 56 ba, partner? IRA 56 po, partner. Ayan, IRA 56. Kung naririnig niyo po kami, go na po kayo sa starting line, starting area, kayo na lang po yung hinihintay. Inuulit po natin yung mga hindi pa tumatakbong 7 horsepower natin para sa ating elimination round. Huwag na po tayong magpabebe, kuya. Dapat nandito na tayo. Yung mga hindi pa tumatakbo, pakibaba na po yung mga bangkang pangkarera nyo. Please lang po, nakikiusap po kami. Yung mga 7 HP po na hindi pa tumatakbo dyan, hindi pa nakakarera, baka pwede. Inuulit po natin, team ng IRA, yung IRA number 56, tinatawagan. Ayan, IRA 56. Inuulit po namin, punta na po kayo sa starting area para po maka-race na po tayo. Maraming salamat, partner, no? Siyempre, pakibati muna yung mga Ilonggo sa mga medyo madalang magtagaog, no? Okay, greet mo na lang dyan. Oo, sa mga kasi mga nakon nga mga Ilonggo, kat Ilonggo dira, mga gwapuhon gid kag mga gwapahon. Maramong nga salamat sa pag-upo di sa amon sa atong third pioneer Epoxy National Bank Carrera. Kag sa subong nga adlaw, ang una naton nga adlaw, ang aton palang eliminations round sa aton nagkalain-lain nga category. Kag buwas naman yung semifinals, kag finals, kag syempre malimtan ba naton ang aton nga awarding. Pero tisubong nga, madamo na kita sa papremyo agit panghatag, madamo naman sa winners, ganit sa mga wala pa, kag bag-o pa lang nakaabot. Mag-kadto na sa ating participating booth, maghampang, magdaog sa papremyo, kag magganar sa
tsansa nga makadaog pagid sa aton paraffol sa subong nga hapon. Sa mga mahilig dira mag-Facebook, magkuha sa pictures kag videos. Kung mag-post ka mo sa inyo Facebook, hindi nyo pagkalimtan ang pag-usar sa aton hashtag, hashtag Third Pioneer National Bancarera. Para makita nato ng tanan yung nga post. Kag syempre i-follow nyo gid ang aton official Facebook page, Pioneer Epoxy. Kay naga-live kita kag sa mga upod nyo dira nga wala pa diri. Pang-imbitara ng mga friends, classmates, titos, titas, lolo, kag papa, pakaduan na dali kay ka. Exciting ikatama sang aton nga eliminations round subong nga adlaw. Alright, partner, balik tayo sa ating karera, no? Sa mga live pa rin po nanonood sa Facebook page po ng Pioneer Epoxy. Maraming salamat. Sa maghapon nyo rin po kami hindi iniiwan dyan. Huwag kayong bibitaw. Yan, magandang hapon sa lahat po ng mga nanonood. Hindi man dito sa Iloilo at kahit saan man po kayo nang galing or saan man po kayo ngayon. Basta naka-tune in po kayo sa Pioneer Bancarera National sa Facebook page runner ng Pioneer. Maraming salamat po at inyo po pasalukuyin napapanood yung karera. Isa na lamang po mga kababayan o mga kapwa natin mga Pilipino, no? Isa na lamang po yung tumatakbo ang tsunami number 58 na lamang po yung natitira for hit number 21 dahil yung Tuto Renz number 69 ay muli pong namatayan na makina, partner, no? Kaya ito ay yun po para sa kanaman. Kung hindi nyo po nakitang may kalaban niya sa ating starting point dahil 3 beses na po yan, 3 times na nag-attempt dito sa ating starting point at pangatlong bitaw, patuloy pa rin buhay yung makina ng tsunami at patay yung Tuto Renz at 3 beses lang. Pag pangatlo at hindi na umandar, automatic yung umandar po ay tatapusin yung 2 laps at siya po yung mananalo. At yan nga ginagawa ng Hinete for tsunami number 58, malapit na. Pero titignan natin kung hindi rin mamatayan ito. Dahil hindi pa natin alam sa Bancarera kasi, partner, minsan halos mga 50 meters or 20 meters na lang bago pa namamatayan. Yun po yung mga tiradang sayang talaga, no? Oo nga. Kaya hindi po natin talaga malalaman kung sino talaga ang mananalo hanggat hindi siya nakadaan sa ating finish arc na malapit lang sa starting area natin. Partner, may pinadala ako dyan sa'yo. Yeah, partner. Para ma-feel mo naman yung hospitality ng Ilonggo. Masarap yan, partner. Makakalimutan mo pangalan mo. Maraming salamat, no? Well, maraming salamat sa partner ko. Ice cream po yung pinadala niya. Napakatamis nito at bawal to sa akin dahil kung kinain ko to, bukas wala na ako dito. Parang gusto mo na kapag uwi ng Palawan, partner, Partner, hindi mo naman sinabi na bawal ka sa sweets. Eh di sana pinadala ko sa'yo ulit yung buo, di ba? Okay tayo dyan. Oo. Hello mga kuya, magandang hapon sa mga kuya natin, katabi natin dito, partner. Mula pa sa iba't ibang lugar ito. At si paring Balirin, katabi ko dito. Pare, kamusta ka na? Ayos lang. Partner, iwan mo dyan yung ID mo at pangalan mo. Pag Para? naubos mo yung ice cream mo, at least alam namin. Patay tayo dyan. Alright mga kaibigan, matatapos na po ang tsunami. At hindi nga po nakatakbo yung kanyang kalaban. And speaking of tsunami, yan, di ba yung tsunami, partner, ito yung po yung mga malalaking alon. Yan yung talagang tiradang malalaking alon, tsunami. Ganda ng kanyang mga panakbo dahil wala rin kalaban. Oo nga Yan, partner. Masarap ba yung ice cream? Masarap, partner. Malamig siya. Sige, Ang lamig pala ng ice cream niyo dito, no? Oo nga diba? Sa amin, mainit Woo! Parang kape ba? Maraming salamat. Maraming salamat. Grabe. Talagang City of Love nga itong Iloilo. Maraming salamat po sa mainit po na pagtanggap. Yan, yung mga kaibigan po natin na papangilin natin, partner. Siyempre, maraming salamat. At sa mga kaibigan po natin, mga seryoso, na kahit nakapagpatapos ng anak, yung mga mukha nila ay Biyernes Santo, may mag-enjoy po kayo sa inyong buhay. Congratulations nga pala sa mga tatay at mga nanay na kapagpatapos po ng kanilang mga anak. Ayan, oo nga. Congratulations sa lahat ng mga graduates natin. Yan, aral na mabuti ha. Congratulations sa mga graduates. Kamusta naman yung mga 10 taon na sa high school, hindi pa nakaka-graduates?
Oh, mag-aaral na mabuti, makatulong naman sa magulang. Partner, hindi naman malayo eh. Kasi yung high school ngayon, mahaba na. 6 years na. Oo nga. Tapos mag-extend pa ng 4 na taon. Ayos na yun. Grabe yun. Oo. Partner, homemade yung ice cream na pinadala ko sa'yo, ha? Maraming salamat. Okay, mga kaibigan, tumatakbo na ang Master number 37, ang St. Raphael number 146, ang kanyang buong nakakatunggali for hit number 24. At may tatlong hits pa tayo na hindi po natin napalaga. So tinatawagan po natin ang Atla number 56, makakalaban ng KRS number 93, at ang Rush Up number 84 at Phoenix number 81. The third Pioneer Boxing National Bancarrera is made possible with the help of the following sponsors: Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel of our Bancareros, Pioneer Contact Bond, Pioneer Mighty Bond, Pioneer RC1, Pioneer Pro Elasto Seal, Pioneer Pro, Tam A. The Aquarius, tinatawagan partner, yung Aquarius number 51. Sure, partner. Iloilo Polaris. Sorry. Yes, it's okay. Iloilo Central Hardware, Super Agro, Iloilo City Hardware. Again, sa ating mga sponsors po, napaka-generous. Maraming salamat po. Binitawan natin partner ang G-Process number 62 dapat sa team ng Roland Ba number 74. Pag kayo rin ang basagan, madaling reviewhan, pagkatapos likitan, parang bago na naman. Pioneer and Yung Zero! Yung Green Patrones, mga kaibigan! Ang napapanood nyo! Yan po yung nasa unahan ng pagbangan po between Monster and St. Raphael. At yung kalalabas na po dito sa ating starting area, ang Jeep Process number 62, laban sa Roland Ba number 74. At tinatawagan po ang Rush Up number 84 at ang Phoenix number 81. Partner, maraming salamat sa ice cream mo, ha? Ang sarap na, sabi ni Sir Joseph. Ay! At dahil sa sarap, yung mga hawak-hawak ng papel na hulog sa dagat. Good luck to Yari yung you. mga records natin, partner. Good luck sa inyo dyan. Yari. Wala akong kilalaman dyan. Pinadala ko lang. Yan. Hindi ko naman sinabing bitawan. Partner, ice cream ka more. Ice cream pa, sige padala pa ako. Ewan nga, More joke pa. lang. Wala Partner! tayong records na makukuha dito. Kung ice cream tayo ng ice cream dyan. Partner, marami pa tayong nagsa-celebrate ngayon kasama sa ating third Pioneer and Boxing National Bancarrera. Happy 25th birthday po kay Rizel Oroseo! Happy birthday! Maligayang karawan, ate. Ayan. ka naman. Bibigyan ka na daw ng spaghetti kasi ayaw mo daw ng ice cream. Yan, spaghetti. Maraming salamat sa spaghetti, ate. Happy birthday po. Sa mga nagdiriwang na kalawang ang karawan, happy birthday. Maraming salamat dito kayo nagdiriwang ng inyong karawan ngayong araw at nanonood pa kayo. Abay big time, yung nagde-birthday partner dahil nagpabangkarera, no? Happy birthday sa my birthday dyan. Alright. Please don't forget to use our official hashtag. Hashtag third Pioneer National Bancarrera. The Phoenix number 81, Rush Up number 84 ang sasalang para mga kaibigan sa ating hit number 23 for our 7 horsepower category bracket C ng ating elimination rounds. At muli po tinatawagan yung mga hindi pa tumatakbo ang Aquarius number 5051 and I Abaw number 090. Ganda ng team partner, I Abaw. Oo nga, Ilonggo. Right. Dahil sa ice cream ay abaw ang Ay. records na hulog sa dagat. Ay, abaw na hulo. Ay abaw na hulog. Alright mga kaibigan, patuloy pa rin kung napapanood nyo yung unang nagkakarera, partner, yung sa pangalawang boya, sa mga nakatune in, sa kanilang mga Facebook page ng Pioneer Foxy, sa kanilang mga cellphone, napapanood nyo po yung nasa unahan na dalawa, yung pakpakan between Monster number 87 against St. Raphael number 146. Sinusundan naman niya ng dalawang nagkakarera din, ang G-Process number 62 laban sa team ng Roland Ba number 74.
Hindi natin masyadong matrace, no? Pasensya po sa mga kaibigan po natin nanonood sa kanilang mga cellphone dahil medyo may kalayuan at halos apat na po yung tumatakbo pero sa ating hit number 24 between Monster number 87 against Saint Raphael number 146. Itong kulay pula ang pulang araw, no? Rather, ang Monster number 87 ang nangunguna for hit number 24. At sa hit number 26 natin, titignan natin kung OG Broses din. Dalawang pula partner. Sa hit number 24 ang pula, Monster number 87 ang nangunguna. At sa hit number 26, kulay pula ng G-Process number 62 rin ang yung nangunguna. Talagang namumura yung mga pulahan, namumuro. Yung mga pulahan niya yung hapon. Eh wala pa kuya, patay. May nagtitilian na dito, partner. Ano partner? May nagtitilian na dito. Ayan! Mag-iiba pa yan, partner. Yung nagpag-abot na mga kaibigan. Nagpag-abot na! Inabutan na yung G-Process. At yung kanyang kalaban for hit number 26 na Roland Ba, number 74, ang kasalukuyan na pong nangunguna para sa hit number 26 na rin. Inadali siya partner. At siyempre balik na ipapasalamat sa ating pangatlong kaunang pagkarera nasyonal. Ito po hindi sa akin ng Pioneer Epoxy ang nakasanayan ng tatak ng matibay. Alright, here we go again and approaching na po sa ating pong R kung saan yan na po malalaman ng panalo at may panalo na partner. Congratulations sa lahat ng mga supporters ng Team Master! Palakpakan po natin yan. Congratulations po. Ang galing naman ng habulan nyo. Ito, digipin yung laban for hit number 36 natin ang G-Process number 62 approaching sa ating finishing point or finishing arc laban sa Roland number 74. At mga kaibigan at partner, kulay-pula rin po yung nagwagi ang team ng G-Process! Alright, Master, G-Process ang kaninang nauna at ngayon po sa ating pangalawa ay ang team ng Monster. Yan, congratulations. Dahil pa rin yung pula, dito nalito tayo doon. But kahit pa paano, hindi pa rin tayo nagkamali. Dahil sa totoo, dalawang pula yung nanalo. Yes. Congratulations sa lahat ng winners natin. Pero meron pa po tayong dalawang category. Kaya partner, go na tayo dyan. Okay, go na tayo mamaya. A few moments from now, pagkatapos po ng ilang hits na lamang dito, partner, mapapanood na po natin yung ASP Angat sa Dagat category. Yung mga kaibigan po natin, mga hinetes na tatakbo sa pangatlong kategorya ng ating pong pangkarera national ng Pioneer Epoxy dito sa Villa Iloilo ay yung mga pangkang araw-araw na ginagamit sa paghahanap buhay, pangingisda at ngayon makikita natin mamaya ang kanilang labanan sa pabilisan. Doon mas takbo yung makina, wala sa mga litoke, no? Ayan, partner. Okay, mga kaibigan, ang rush up laban sa Phoenix, yung naglalaban. Hit number 23. Yan po mga kaibigan, ang kupunan or dalawang hinete between rush up number 84 at Phoenix number 81. Okay, next po natin yung Aquarius, laban po sa kupunan ng Ay abaw partner. Parang gusto mo yung ay abaw. Ay abaw. Yan po mga kaibigan na nakasalang ay abaw. Laban po sa team or number 51 bangkang 7 horsepower ang Aquarius. At ulit na nagpapasalamat, ito po ay naging posible at napapanood na nga po natin live dito sa Villa Iloilo at sa mga kaibigan po natin nakatune sa Facebook. Once again, maraming salamat. Kung wala po ang Pioneer Epoxy, wala po ang Pangkarera Year 3. Kaya maraming salamat sa Pioneer Epoxy, ang nakasanayan ng tatak ng matibay. Kayo'y nagmasakan, madaling remedyuhan, pagkatapos
likitan, parang bago na naman. Pioneering boxing, pangpikit ng kristal, tanso at bakal, pang-regal ng radiator, ang konsong refrigerator, Moraro, hero, ang parador, pag-isikas, niya, kama, pagkakakarami, pang-iba, Tinatawagan na po natin ang IRA number 56. IRA, tinatawagan na po natin. Anong nangyari sa IRA number 56? Tinatawagan na po ito. Ang IRA, nandito na yung Aquarius makakalaban niya. Aquarius laban po sa team ng IRA. At tinatawagan natin IRA kanina pa. IRA number 86. Sana na po kayo. Yung IRA, dito na yung kalaban niya, yung rush up, dito na. Yung inedit na, rush up. JRS, para magawin ko mga kaibigan ng IRA. Yung IRA, okay. Sa mga kaibigan, yung mga nababalik natin, ay yung ating pong paglaman for hit number 25, ang Aquarius number 51, labas sa ay Abaw, numero 90. At yun, yung ay Abaw, nahuhuli po siya. Oo. Yung namumuna yung Aquarius partner. Oo, pero tawagin ko lang partner Ira 56. Tama ba? Tama ay Oo, Ira 56. Saan ka na ba? Nag-ikot ka na ba sa Iloilo? Yan. Yung IRA 56 po, tinatawagan, makakalaban ng JRS. JRS, saan yung JRS po? Maalala mo po sa lahat na nandito ka? Oo, wag po tayo magkalat ng mga basura natin kung saan-saan. Panatilihin po natin malinis at maganda ang Villa Beach kung nasaan tayo ngayon. And magtulungan po tayo na panatilihin na maganda ang ating lugar. And please, no smoking. Hindi po talaga pwede mag-smoke kahit saan at bawal po ang maglasing at magbenta ng inumin dito sa ating competing area. Maraming salamat po. Yan, bawal po yung umiinom dito, no? At syempre, paalala pagkatapos naman ng pakaralan natin yung araw, pag may uminom, at mahilig mag-motor, dapat moderate lang, no? Hindi moderate sa kanal. Dapat moderate lang po yung alak sa katawan, dahil yung alak marami yan, nagpaprika yan, hindi natin kayang ubusin yan. Pero ang katawan, hindi isa lang pag nabuso natin yan, patay tayo dyan. Kaya moderate lang yung alak, sa ating katawan, pag-uminom po tayo, moderate lang, at hindi moderate sa kanal. Kaya iwasan na mag-motos dito, dahil napaka-alala ng buhay. Minsan lang tayo bigyan ng buhay, kaya dapat natin pagkan. At syempre, dapat natin dinatang partner. Tama ba? I agree, partner, sa mga sinabi mo. Pero dapat, partner, don't drink and drive. Kung iinom ka, huwag ka nang mag-drive. Kung mag-drive ka, huwag ka talagang uminom. Yun lang yun, partner. Eh, yung IRA number 86, yan na lang po yung wala dito. Yan, kung wala po ang report dito, pag walang magbibigay, ipo-forfeit po natin yung kanilang laban. Eh, bibigyan natin ng 10 minuto. Mahaba na nga po yun no? Yan, bibigyan natin ng 10 minuto. Yung IRA number 56, within 10 minutes, na hindi po kayo mag-present dito. Pwede natin makita yung presensya, automatic forfeited po ang ito pong laro. Ang makakalaro dito sana, ang team ng JRS sa Cebu. Mga kaibigan, ang abaw, partner ng ay abaw, yung po yung nangunguna, nawawala ang puso sa ay abaw. Ay abaw, number 90, hit number 25, ang muna laban sa team ng Aquarius, or sa number 51 ng Aquarius. At ngayon mga kaibigan, mapapalagay po natin yung Anthony Rose 180 versus team ng Reloading. Yan, reloading po ito from reloading team number 98 ang Anthony Rose number 80. Yan po yung makakaharap niya for team number 27 for this the most part of ongoing prophecy. At return na po
Mga marshals, baka pwede ko kami mag-isulo dito, yung mga tropa ko dito, 3 mineral water, baka pwede, or 4 na lang, kuya, yung hindi ko malalamig. Maraming salamat. Pasuyo lang po ha. Maraming thank you po. Okay, ready na. Ang ating Rose 1, number 80. Ay, kasalukuyan pa rin po ang nagtatravel or nagpapasilaban ng pangtalplasan or ng mga kanila dito sa ating pong number 8 mga pangtalplasan ng Al-Abaw ay nagtatravel. Bilang Al-Abaw number 90, yung palay mo dito sa pang-apat ng Victoria. And ang pag-uwi, nakuha na po ang pagkapanalo. Ang team Phoenix laban sa team ng Rasta. Congratulations for both number 81 ang team ng Phoenix. Itinatawagan po natin yung mga bangkang AC or HSD, yung angat sa dagat category, yung mga titudo, yung mga diesel dyan, tinatawagan. Yung Ira, last 5 minutes na lang po per team ng Ira. Okay! Ako sila po sa ating finishing round. Congratulations! Ang buhit na bangka, ang number 25 mga kaibigan, nanalo po ang team ng Al-Abaw. Partner, ito, may bago tayo possible winner sa ating raffle. Ayan, galing sa Jose Antique. Alam mo ba, partner, kung layo-layo ng Antique? Ito, nanalo siya, Alvin Esponilla. Alvin Esponilla, if narito ka pa sa ating venue, please claim your prize within 5 minutes. Kung hindi mo po maklaim, ibibigay po natin sa iba. Okay, partner. Isa na lang yan, no? Last na lang yan. Dahil yung team ng Iron number 56, hindi po sila nagpakita dito. Wala kayo isa. So, perfect na po sila. Kalo na po ang kanilang laban sana. Kalaban nila ang KRS Cebu. So, Cebu po yung ilibigyan natin panalo for lead number 22. At natin na lamang po yung panalo response sa mga kaibigan ng ating lead number 7. Kung saan tumatakbo ba dito ang Rose 1, number 80, kalaban po ang reloaded number 98. Tinabawagan na po yung mga hinetes at yung mga bangka para po sa ating ASD, yung mga bangka natin para sa angas na dagat category, lahat ng ASD, lahat ng mga bangka kuya, kaisa-lasa ng liyo sa ating starting area, dahil na po yung category ng magkapangka ngayong hapon. And once again, maraming salamat sa mga naroon po na 10 horsepower category. Kaya nagtatapos sa ating po si May Runner na si May Finals. Yun po yung elimination round pa lamang. Bukas po na kumain si May Finals at mayroon pa po tayo mapapanood yung AS dahil yung angat sa dagat category, mga panghanap buhay na lagi pong nakakatulong sa ating pong mga naghahanap buhay na mga magulang at nagdadagat runner. Araw-araw yung mapapanood natin for mga stock yung makina at yung mapapanood natin sa ating last category. Yun po yung paddle boat, yung sagwanan. So, tinatawagan na po natin mga kuya, yung mga participants po natin sa ating ASD or angas sa dagat category. Once again, tumatakbo pa rin po yung last hit natin between Anthony Rose 1, number 80 at reloaded number 98. So once again, lahat po ng mga participating teams or yung mga hinetes at mga bangka, pakidala na po doon sa ating pong starting point for ASD, angat sa dagat kategorya. At yung last natin, partner, ay yung ating paddle boat. Ayan na, partner, nagsisilabasan na yung angat sa dagat category participating teams. Sa ulitin ko, first day pa lang po natin ito. And syempre, as promised,
Mamimigay po tayo ng mga papremyo hanggang bukas pa po yan. Bukas naman, semifinals and finals, and syempre yung awarding ng mga winners natin, our competing teams from all over the Philippines. AST na po tayo. Umalita, nagpapasalamat sa mga partner po natin mga media ang ating po mga kasamang nakita kanina na nag-cover yung ating pong ABS-CBN Iloilo. Maraming salamat po. Kaya sa mga traders po natin, maraming salamat sa kanila pong pagtulong kahit pa paano dito sa ating pong Pakarera 2018. Thank you so much po. Tinatawagan once again sa lahat po ng mga wala pa na mga hinetes at mga bangkang pangkarera for ASD category angat sa dagat. Paki-proceed na po yung mga bangka nyo yan po sa front ng ating starting area. Dose lang po ito, no? Yung 12 na hits, bale 24 na bangka, yung 24 bangka, hilira na dire. Hilira na dito. Pila-pila na tayo mga kuya. Para pag tinawag po ay dire-diretso na po yung ating pong pabangkarera for ASD category. Sa ulit po, sa lahat na nandito, maraming salamat po sa pag-join sa ating first day eliminations round ng 3rd Pioneer Epoxy National Bangkarera. Huwag pong kalimutan na gamitin yung ating official hashtag 3rd Pioneer National Bangkarera. And syempre gusto namin pasalamatan ang mga sponsor natin na naging reason why naging napatuloy natin yung ating 3rd Pioneer Epoxy National Bangkarera. Dunkin' Donuts, Motorola Philippines, Phoenix Petroleum, the official fuel